bang ano doon? Yung sa Medellin ko na tawag doon, yung sticker. Marami pa, boss. Ilang ano pa yun?
Nasa index na. Pag yung daan, makakapagkalan na yung daan ng gaspo. Ano, wala rin ka daw? Ha? Wala rin ka? Wala ko nawala ay na. 4 hours gani yung wala kay 7 hours na kuya ang daan. Oh, 12 hours na siya yung punta dun din. Ay. Kanang kuha na 2 yun. hours ang yung wala, pabalik ko 2 hours. Di, kanang kuha na siya. 4 hours. Kuha nyo na siya. Rapid mo bus, 12 hours. Kanang normal nga dagan na 9 hours. Pero kung binanata yung kadagan, 7 hours. Ayos, ayos. Kada pa magod kayo 9 hours, 40 minutes. Ibig sabihin daw, sarili na sa mga. Ha? Pinaka Sarili na sa mga. mas dami